Hello mga Kawigel! welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang tayo ng crispy chicken drumstick. Meron tayo ditong hotdog, meron tayong sunny side up, may kanin po sa ilalim yan, meron po tayong white sauce, at meron tayong Black bean noodles. black bean noodles. Bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa mga biyaya sa ano to. Sana po lahat ng viewers na makain sa pang-araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po isang tanay ko niyo. Kanyang buktan na anak ko sa Kristo ng tagapagligtas. Amen. And so, Sunday po ngayon, kaya meron po tayong shout out. Yan, hugasan po tayo ng kamay at magmukbang po tayo. Yan. Kain po. Wow. Sarap. Sarap na sauce. Umuusok pa po. Ang ingat. Itlog. Grabe. Black bean. Sarap din ng black bean. Sarap. Ingat. Sarap.
No. Si Sola po yun. Pusa po namin. Wow. Oh. Grabe. May shoutout nga pala. May shoutout pa pala tayo mamaya. Na sabi ko naman. Ano sabi mo ba? Bakit? Sarap. Sobra. Lambot.
Excuse me po. Wow. Ah. No problem. Excuse me po. Sarap. No. Yan, simulan na natin ang ating shout out. Ito po. Shout out kay Mama Linda, Nanay Helen, Paring Beans and Maring Grace at sa kanilang dalawang daughter. Kay El Rojas ng New Zealand. Camille Elisa Ruby, Rian Clay, Elma Garzalia ng Nueva Ecija. Kay Clyde Ibar, Lucy Dison Villosilio, Lawrence Ruiz, kay Jose 3634PH, kay Kring Dalagan, shout out kina EL, Tita Dina, Tita Carding, Tito Ani, Apa. kina Tita Amelita ng Davao, at Tita Daria. Apa. Jay Manalo from Calamba City, Julian Pasis, Isa Kapusan, Glenda Cabanting ng Idaho, USA, Roland Cabunada ng Danao City, Cebu, Ira May Salvador ng Masbate, Jasmine BK de Los Santos, Saudi Arabia,
Edna de la Cruz, Maria Cristina Bon, kay Silveren Ibanez, ng Walwal. Shout out kay Michael Chavez, Opo. and kay Hello po. Maria Teresa Posadas, Opo. ng General Santos. Shout out Cazeres family. Kay Ninita Magtoto ng San Nicolas, Pampanga. Hello po. Ayan, shout out po. Oh, sarap.